Welcome back to my channel, and for today's video, unboxing po tayo ngayon guys. And Happy New Year po sa inyong lahat. Today is January 5 po dito sa Las Vegas. Day off po naming dalawang mag-asawa. For the past few days po guys, and New Year, napaka-busy po namin. So wala po kaming day para makapag-celebrate ng New Year namin. Pareho po kami nasa casino, kaming dalawang mag-asawa. So guys, 6 days po akong straight na nag-work. Yes, thank God, today is day off na namin. So, ayoko guys pumunta ngayon ng ibang lugar, kundi mag-stay lang dito sa bahay, maglinis ng bahay, mag-ayos. So, for today, unboxing po tayo ngayon guys. Samahan niyo po kami. So guys, for today na ginawa ko is tinanggal ko na po yung mga Christmas decoration, ibinalik na namin sa garage. Naglinis na po ako ng bahay. So ayan. So ngayon po habang mag-unboxing ako dito, yung asawa ko naman po ay nasa kwarto namin. Naglalaro siya ng kanyang game. Tingnan natin siya guys. What you doing, babe? Say hello to everyone and Happy New Year. Hey guys. Happy New Year. Ayan guys, naglalaro siya ng game niya dito. Habang ako naman nandoon sa labas. Hayaan lang natin siya dyan guys. So guys, mag-i-start na tayo ng unboxing natin. Natanggap naming gift mag-asawa. So, eto guys, yung Apple Watch. Gift po ito ng daddy ni Brendan, ng aking biyanan. So, eto guys, match kami ng husband ko. Ayan. Eto yung sa kanya. Ayan, alam ko yung password niya guys. Kinuha ko yung watch niya. So, eto yung sa kanya, and eto naman yung sa akin guys. Ang advantage lang nito guys, yung pagsuot mo to, lalo na pag mag-workout ka, pwede mong ilagay kung halimbawa nag-run ka, ilang miles yung na-run mo, yung heartbeat mo. So, nandito nakalagay, ipapakita niya sa'yo. So, napaka-advantage nitong technology ito guys na Apple Watch. So, pag may tawag ka naman, dito mo rin siya pwedeng sagutin kahit hindi mo na kailangan yung cellphone mo. Bawa, naiwan mo yung cellphone mo sa bahay mo. Okay yun, as long as gamit mo tong watch na to, masasagot mo yung tawag, sasabihin mo lang. Yun, tapos mag-send na yun ng message. So, ito yung kagandahan nitong Apple Watch, guys. So, ang daddy niya kasi, guys, masyadong mahilig magbigay ng gift. Ayan, every year yan. Christmas, birthday, ayan, may mga gift sa amin ni Brendan. So, eto guys, yung unang gift niya, ayan, Apple Watch na match kami. And this one naman, eto guys, ang pinaka-paborito kong gift, Osmo Mobile. Eto yung gamit ko ngayon. Eto ngayon, siya nakatayo dito sa harapan ko. So, eto, napaka-high-tech nito guys kasi isi-save mo lang yung phone mo dito sa Osmo Mobile at susunod na yung camera sa'yo kung saan ka pupunta. So, eto maganda talaga siyang
pang vlog, high-tech siya. Napakaganda nito guys. Isi-save mo lang sa phone mo. So, yan. So, gamit ko siya ngayon guys. So, ayan. At ang sunod naman na gift ng dad niya is eto guys. Simple human. Ayan. Eto guys, ikakabit pa namin to sa aming bathroom. Ayan. Eto ilalagay mo siya yung shampoo, conditioner, and body soap. So, ayan siya guys. So, hindi mo na kailangan na yung mga naka-container kasi kami malalaki guys yung shampoo namin at conditioner namin sa bathroom. So, itatanggalin mo siya, ilalagay mo lang siya dito. Ayan. So, i-install namin siya guys sa pader ng bathroom namin. So, hindi na natin kailangan yung mga lalagyan ng mga shampoo at conditioner and yung liquid na soap. Ayan. Ito maganda to guys. Gusto ko to. Ayan. Ayan yung picture niya guys. Pag kinabit niyo siya, in-install siya sa bathroom. Ayan. Maganda siyang tingnan. Ayan, may nagre-ring guys. Ayan yung aming video sa labas ng bahay. Siguro may dumaan. Napaka-sensitive naman ng ring na yan. Pero maganda rin siya guys na may video kayo sa bahay kasi makikita mo, alimbawa may delivery kayo ng mga package kasi yung husband ko guys, napakahilig mag-order sa Amazon. So yung package delivery, at least makikita nyo siya guys pag nasa pintuan na siya. So ayan. At eto naman yung regalo ng mami niya guys. Yung mami niya guys sa Oregon naka-stay. So ganun din yung mami niya guys. Yung daddy niya kahit magkahiwalay sila, lagi sa amin nagpapadala ng card yung mami niya at gift din. Ayan. Eto naman, panglagay. Puro pang house decoration, guys. Ayan. I-install din namin siya dito. Kasi nga, bago tong bahay namin, bagong lipat kami dito mag-asawa since kinasal kami, guys. So, dito na kami nakatira. Kami lang dalawa. At eto naman, guys, yung gift ng mami niya. Again, ayan, dalawa. Eto, guys, pwede na yata kami magtayo nito ng sinihan dito guys. Ayan, popcorn. Actually guys, maganda ito pang family. Kung nasa Philippines ako, ayan yung mga family ko, mga apo ko, ayan, mahilig sa popcorn. Ayan guys, oh, maganda siya. So sa amin dalawa, napakalaki nito para pag gumawa ako ng popcorn, napakalaki. Pero maganda siya guys, kung may party sa bahay. So, eto maganda tong gamitin, lalo na kung may birthday party or inuman. So, ito maganda tong gamitin. Ayan, popcorn. First time ko guys nakakita na ganito. Actually, ang nakita kong ganito sa sinihan, pag pumasok ka ng sinihan, may ganito eh. Tapos pipili ka ng kung anong gusto mong flavor, cheese, butter, ayan. So, ayan, nagulat nga ako. Sabi ko, laki-laki naman ito, popcorn. So, ayan guys. Bali, pina-deliver pa yung package na to from Oregon. So, yung Oregon guys, napakalayo dito sa amin. So, ayan, eto naman, membership card. Alam mo naman sa Costco, God, kailangan na, hindi pa kami member, yung daddy niya ang member. So, at least ngayon, pwede na kami, it's a free membership from Costco, God. So, maraming magagandang bilhin dito guys sa Costco na mga from home decoration din. Lahat ng mga gamit, ayan, ay IKEA and Costco magandang mamili. Ayan. So, yan guys, ang aming Christmas present. Actually guys, yung husband ko may Christmas present sa akin. Pero, hindi ko lang ipapakita guys yung iba kasi napaka-sexy yung mga binili niya sa akin. Like eto, just sabi ko, alam mo naman dito guys sa Las Vegas, usong-uso dito yung party. Ayan, mag-a-attend ka ng party. Ang mga binili niya sa akin guys, puro mga sexy clothes. So, ayaw ko lang ipakita yung mga pantulog bang sexy. So, ayaw ko lang ipakita dito guys ang regalo ng husband ko kasi napaka-sexy niya. Baka maano tayo ng YouTube family natin. So, hindi pambatang video. So, hindi ko na guys ipapakita yung gift ng aking husband kasi actually, tatlo siya. Eto, tsaka yung dalawa is napaka-sexy. Yung bang pangtulog guys na napaka-sexy. Alam mo naman ang mga puti. Gusto nila mga mahilig sa sexing damit. So, ayan. Hindi ko na guys ipapakita. So, that is for today's vlog guys. So, Happy New Year po sa inyong lahat. Sana po itong taon na ito is maging maganda po sa ating lahat. So, God bless us all.
lalo na yung ating mga pamilya guys, dahil kami po dito nasa Las Vegas, ako masyado po akong malayo sa aking kapamilya. Mga anak ko po nasa Philippines, pero yung isang anak ko po pupunta po dito next year. So hopefully yung dalawang kambal ko rin po makapunta rin dito for vacation para happy family. So yan guys ang aming gift for this year 2020. Thank you po sa aking biyanan at ang aking mother-in-law. Napakaswerte ko po at ang babait po nila kahit yung aking mother-in-law po is nasa malayo. Lagi po sa aming may gift yan at sa akin din Christmas card, birthday card. So halos lahat po ng occasion, lagi po silang nagpaparamdam. So thank you guys for watching. Ayan, na-share ko po sa inyo kung ano po yung mga nakuha namin for Christmas. Actually, guys, hindi naman for the gifts yan. Basta mahal nyo sa buhay at kahit lang nag-greet sa inyo, napakahalaga po yan guys. So sana po nag-enjoy kayo sa panunood. Thank you for watching. So see you in my next vlog. God bless us all. Bye!